ng Labnig. Let's go! Yes, sir! What's up guys? Tatawid na kami ng Barangay Labnig. Tama ba, Koy Bay? Tatawid kami ng Barangay Labnig. Yan, galing Palakali. Time check tayo, 12:02 PM. At kakatapos lang namin pumunta ng beach. Yan, ayun yung bangkay hinihintay namin. Shower at kay Kuya. Saan Kuya? Dito? Dito po? Dito daw at dito. Di na kayo dito. Ayun guys. Tatawid na kami dito. Yan oh. Pababay na namin yan. Let's go! Ayun mga idol, ito na yung sasakyan namin. Ayun, kailangan na namin magtawid. Wow! Mauba kaming clips. Hey! Hi naman dyan! Yes sir! Hold up! Yes, si Master Obey. Uy! Mararagta! Oy! Wag naman! Kailangan hubad ng glitch. Napakaganda dito guys. Tatawid kami dun. Dun kami tatawid. Ikot kami. Yung mga halimaw na hindi sumasama, hindi nyo na-experience. Kay Mahal. Ay! Sorry. Kasalanan ako sa'yo. Sorry. Yay! Lasing ba yan? Grabe. Tatawid pa kami dito. Magsasacrifice. Ayan mga idol, tara. Let's go! Alright guys, tatawid na kami ng Labnig. Let's go! Grabe oh, putik oh. Wow! Wow, ang lambot. Ang sarap paglakad. Ayan sila. Shower at kay Kuya. Bikini man. Ayun dyan. Sige. Tara. Alright. What's up mga kaigan? Yes sir. Patawid ako ng Barangay Labnig. Kaway-kaway naman dyan mga idol. Woo! Para kayo dyan mga halimaw. Ayan. Labas mo yung alak. Chilling baby. Sir. Kuya, anong barangay? Itong Tagit po. Malagit. Barangay Malagit. Tatawid kami ng Barangay Labnig. Guys, napakasarap. Sarap sa feeling. Yes. Ang ganda ng nature. Pero mas maganda pa doon. Kaunahan. Pagtawid namin ng kabilang isla. Yan. Oh. Uy, gabat. Ayun guys, tara. Buhatin natin tong bike natin. Gipat. Let's go. Wow, ang dami. Woo! Mid 1, 2, 3, go!
Mayo man! Alright, bye-bye! What's up guys? Andito na kami ngayon sa Barangay Agitit at tamang pahinga muna kami dito bago kami mag-akit sa taas. And kung pupunta kayo dito guys, 10 pesos lang yung entrance fee. Pwede naman mag-discount sa Pero mga... mag-discount mo kaya, ate. Oo. Dalawa, 20. Oo. Okay, pwede na mag-discount. Ate, ano pangalan nyo ate? Ang pangalan nyo po? Sinen. Ayun. Ate Sinen. Magingin. Kaya pag sa GC, pag Sinen ka lang doon. Yun. Hingin na lang kayo ng discount kay ate. Ayop yan. Yun. Ayun guys, nagbalot ako ng clips natin kasi para prepare tayo sa pag-akyat natin dyan kasi madulas eh. Maganda yung view dun, no? Ayun, ganda ng view. Sa patusa mo, no? Tapos Ayan. ano ka na lang. Sige, Kuya Bay. Pag pupunta kayo dito, dapat maulan. Yun. Para may-experience nyo yung putik. Yung dulas-dulas na Oo. makyat. Kasi Kasi walang boring. trail pag mainit, Oo, walang boring, trail. boring. Oo, boring. Tama. Dapat maulan. Yun guys. See you in a little bit. Beat boom! What's up guys? Paakyat na kami ng... Woo! Paakyat na kami ng Mount Panit! Woo! Sarap oh! Yes sir! Hold up. Woo! Sarap! COVID free! Ganda! Andiyan nakalagwas siling? Sa likod. Daytot ano? Alright. Alright, let's go. Okay, okay na ako. Ingat kayo. Kung sa'yo nagi kayo Uy, no. Pumunta ng Mount. Yan na. Ay, Let's go, let's go, let's go. Sige, shout out. out sa mga limaw. Mga hindi sumama. Lalo na siya bang. Labo. Ayop siya. Baklas kung baklas. Ano, kay Wancho, Romores. Paano ba? Break away. Tapos pupundo. Dapat kung ma-break away, dire-diretso na. Uy, namitig do mag-picture oh. Manamit niya pa di magpadus-dus. Let's go guys. Picture pa. Yes sir! Hold up. Ayan guys, paakyat na kami sa Mount Panit. Sobrang solid. Thanks God. Whew, I'm so blessed. Thank you. Napakasarap. Woo! Hindi ko ma-imagine tong napakagandang view na to. Ganda guys. Solid. Solid. Tara. Kabali kami dito. Dito nakakasawang puntahan. Woo! Tara! Pagod. Ang hirap. Baka mahulog ako sa kanya. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 So ayan na mga idol. Nandito na tayo sa halos pinakamataas ng Mount Panit. Ayun o. Ganda. Sulit na sulit. Paghapong rides. Time check tayo mga idol. Check. 2:45 PM. Maghapong nagpapadyak. Let's go! Hindi talaga ako makapaniwala. Sobrang ganda. Wow. COVID free. Thanks be to God.
makikita dun guys yung Pinamanukan Island. And yung pag ganun niya, yung pag ganun niya pala. Kasi yung pag ganun niya oh, yung pag ganun niya, kitang-kita niyo yung nilay na bas-bas. Kitang-kita na din yung boat. Kitang-kita na. Yung pag nilugsong na yun, yun ang dito. Wow, napakahaba. May mga ginagawa na yung isang school dun. Ginagawa na kaya matatawag talaga itong longest boulevard in the Philippines. Let's go. Ito na sila mga idol. Yan, takutin niya. Sarap ng view. Wow. Blue sky, the white sky. Yes sir. Hold up. Sobrang ganda guys. Ooh. So what's up mga idol, at tamang ano muna kami dito, tamang chill muna kami dito kasama ang mga miyembro ng Team Halimaw. And syempre, papasalamatan natin si HMD kung hindi siya nag-iyak. Hindi natin mamimit si Sir Wancho, yung idol natin. Isa sa mga veterano ng Camarines Norte bilang manisiklista. Yung mga pumupunta dito, sana huwag naman kayo magkalat sa Yan. kasi pangit sa image, di ba? Yung maganda lang pinipicture natin tapos binababoy pa natin. Lalo na si Alan. Shoutout nga pala kay Alan. Naglinis sila nung nila, yung mga kasama nila. market sila dito. Roger bro. Naglinis sila yun, yung mga basura dito. Inipon-ipon nila. Kaya, saludo ko sa'yo. Love the nature, mga tol. Yes sir. Hold up. And time check tayo mga idol. Teka lang. Ay, Lasing ko. 3, Ay, lasing na yun eh. And guys, time check tayo, 3:23 PM. And solid yung rides namin maghapon. Ang dami namin Parkali lang kami dapat eh. Oo. Inabot Kung saan dito. saan tayo inabot. Grabe Sabi umikot kasi kami. may isa dito, sabi parkali lang eh. Oo. may singit ko lang nga pala. Oh, sige. Si Mahal. Yeah. Ay, makakalimutan ko. I love you. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと Gagawin kayo sa kupay. Sa mga ano pala, kagrupo ko sa Cavite, welcome kayo dito pag okay na lahat. Yan. Sasalubungin namin kayo kay Boss Roy, yung presidente namin. Yan, tapos sa tatlong bibe. Yes. Welcome kayo dito, sir. Timano yun? Tropang Drinks Cavite. Yun, shout out po Shout sa out. lahat ng Tropang Drinks Cavite. Tropang Drinks Cavite. Cavite City. TTC. Yung Yun. Cavite yun, Cavite. Welcome kayo bro. Sasalubungin namin Shoutout kayo. din kay ano, kay bebe ko. Yes. Hold up. Gapon ako, walang chat sa kanya. Gagalit na yun. Ang good na ito. Ano yung sabi? Ano Hindi, sabi? alam ko na. Ano yung sabi yung ano? Puro ka na lang bike. Puro ko na lang bike. Kesa naman, mambabae. Tama? Oo. Alam ko na sasabihin namin, walang signal. Pero may signal yung cellphone dito. Malakas, kanina pa. Papapanood ko pa din kayo. Basta guys, huwag nyo kakalimutan, basura. Keep Yun. na lang natin, nakakapangit ng image yun eh, di ba? Tama. Yun, importante yan. So guys, bigyan ko lang kayo ng konting montage and chia! Yun.
the way guys, reschedule pala natin yung Santa Elena Loop natin kasi may mga paparating na bagyo. Di ba paparating yung bagyo ngayong October 31, may paparating na naman. Kada weekends na lang may bagyo. Kaya reschedule muna natin yung long rides na natin sa Santa Elena Loop. And sa lahat ng mga kasama namin dyan, welcome na welcome kayo bro. Sa mga sasama sa amin, mas welcome na welcome kayo. Welcome kayo sa team. Welcome kayo sa lahat. Just rides and just have fun.